Sipa Beach, tagong ano, parang island siya. Hindi naman sa island, pero sulok siya eh. So, ang katabi nito, doon sa kabilang ano, wow, views. Diba? Amazing. Diba yung sculpture ng ano, ng dagat, ayan oh, ang ganda kaya. Tapos yung mga bato dito is dalsine type of stone. Dalsine. Ayan oh. Ang kikintab nila. Kikintab nila. Dalsine na type ng bato. Kintab. So, dito ako, nagbablog ako. So, ito, papunta ako doon sa mga kasama ko. Wala, inikot ko itong mga kabatuhan eh. Ang ganda kaya oh. So, just be careful kasi hindi tayo pwedeng maligo kasi nare-red tide tayo. So, ayan po. Ayan. Yung mga kasama ko, nagsisindi na ng uling. So, yun po sila. Okay. Ang ganda, diba? Wala nga lang, ano, walang shade baga kung magdadala kayo. So, yan po. So, yun. Yung bye-bye doon na maliit, doon kami. So, ayan po yung view. And then, here we go. Almost on them. Okay. Let's jump! Alright. So, ayun. Mag-alimango. Ayan. Ayun, ang dahon ng alimango. Ayan. Yan na yung mga kasama ko. Yan na sila. Okay.